300 pesos, 300 pesos, 260 pesos na molido. Libre. Libre. Ini 100. May suman pa na 100. Ano mo pa? Para hindi man siya mag-ano ka. Oh, may nautog na. Ano may tissue? Ano ko para ma-absorb niya ang moist. Mga yun na niya. Amen. Love letter pa lang yan. Bye-bye. Bye-bye. Sayang matapos lang po. Matama malagkatan sa isang hapon. Maulang pa ka. Tama masalutuan ka. Maya double purpose. Ano yung word 1.8? Word 1.6? 1.8. Wow. Sa isang hapon. Para bawi din. Kaya ginahanip ko yung delivery na. Basta sa bulan lang sa sentro. Ano yung may 3 na lang? Diba yun din pala si Manoy Nunggol? Top 1 siya sa housing contractor. Si Manoy Nunggol, nabasa ko sa tagsa na sawa niya, 4 years in ago na niyan. Kaya kung nag-congratulate. Oo, kaya doon pala din lang din. Kaya man ang pagpa? Kaya man ang motor mo. Pero na ini kataon. Ano ba kapag yan, napaglipat kita sa Pirada pa? Ano na, 15. 15? 9 na. Parang ka. Lalo sa bulan mga uwais kinita ang kakatuan. Kapag amot park. Bumaga no parking mga makaisip na muna. Pati sa Sorsogon, bumono parking. Naibilin sa simbahan pa sa Bumono plaza. parking, mapaklay ka. Mapangalan ka sa sa DIA. Layo. Tapos mapaklay ka sa kaya. Kami pa sa dito dati, nag-park namin sa may simbahan. Oo. Nakaibabawan naman. Kaya nagiging parking na ng simbahan. Bye-bye. Salamat. Yan sila siya mga kapatid. Apapat na nakaagin na awato na kumakaluwa. Makatulog. Pinira na lamang ang play. Nagabot ako dito alas 4 din. Nakadeliver ako na sa Mawad. Kompleto nga ako sa paper. Pati. Ilang ay dito sabi ha. Matunan, brother. Pareho nga lang kay pagkat pag ako man nagpagkat dito naman
Sabi, babay, sabi.
Salamat Lord, di ako na late. Thank you Lord. Okay na tayo. Oh, nasa ako naman. 6:50 ang alis ko ngayon. Ay. Departures. I am late. This is flight 5J4-811, bound for Iloilo. And only gas for this flight must be on board. If you have a different flight number or destination, your cabin crew. Iloilo National Airport, Center Safety Comfort is always our priority, but also to be attention. Two announcements. For the flight and cabin crew, your usual patience, full cooperation, and compliance are highly appreciated. Please do not hesitate to call the attention of your cabin crew. We're now about to close the main cabin door. All ground personnel, please disembark now. Cabin crew, stand by. President Captain. Ladies and gentlemen, please direct your attention to your cabin. We will demonstrate the safety features of this aircraft. Each seat is provided with a seatbelt. To fasten, push ends together. Tighten the seatbelt button and use it. Every year, prepare for arrival. Ladies and gentlemen, we are now on our final descent, and the captain has switched on the fasten seatbelt sign. At this time, make sure the window shades are up, tray tables are stowed, seat backs are in their upright position, and your seatbelts are securely fastened. Hello everyone, Cebu Pacific welcomes you to Iloilo International Airport. For your safety and comfort, please remain seated with your seatbelts fastened until the captain turns off the fasten seatbelt sign. Voice communication with the use of mobile phone is strictly prohibited. Please check your surroundings to ensure you do not leave any of your personal belongings behind. Be
Be cautious when opening the overhead bins as heavy items may have moved during the flight. Mangyari po lamang na manatiling nakaupo at hintay sa fasten seatbelt sign bago tumayo para kunin ang inyong mga kagamitan. Nais rin namin ipaalam sa inyo na ang paggamit ng palikuran sa mga sandaling ito ay may hindi na ipinagbabawal. On behalf of your entire Cebu Pacific team headed by our flight deck crew, Captain Cruz, and First Officer Espiritu, together with your cabin crew, we thank you for making Cebu a part of your important moments. It was truly a pleasure having you all on board, and we do hope to fly with you more fun in the future. Once again, thank you everyone for flying with Cebu Pacific. Here to start for a cross check. Passengers, please remain seated. This is your cabin crew safety-related procedure. Manood ng aeroplano. Mangyari po lamang madali ng mga ito sa inyong pagbaba. And before departing, kindly double check your surroundings, including your seat pockets and overhead seat compartments to ensure you did not leave any of your personal belongings behind. Thank you. ICT forward door open. Malaki. Si Kuya. Iloilo, touchdown. For passenger Elmer Baguio, Baguio Elmer. For passenger Jen Chelsea Chen. Ako na lang ang nabilin. Oo, ako na lang ang nabilin na pasahero. Oo. Dasi gani. Thank you, darling. Guwapo pa ako sa iyo. Gunting ko. Thank you, Lord. Putok ako. Ha? Yeah. Ba't kita ko pa paano? Walang ikon. Ano ka paano? Hindi ka paano pa. Bago ka na nagaling sa aganan? Yes, panay ko. Sa Bilabita? Yes, sa panay. Ay, kayo, mamang. Ito yung sarap ka naman pa. Ay, ano ka ta? Sige, sige, sige. Sa ato na tatlo. 1 million pesos. Apat na maganaog sa tag 100,000 pesos ka.